Pinakama mo pa nun eh. Ayaw kalago na ng lightning mo. Lightning. Aga nakakulay naman ito, teacher mo. Ba? Solo ba? 2, 3. Patay na datahimik na eh. Gimana nih guys? Kaya ko ngayon kasasabi yun. Dengar kapag matag ko rin abi. Friendship mo yun. Yan. Ito doon. Oh! Camera ka ba? Yung camera ba? Medyo na parang... Wala mo, hindi kayo kaya. Tingkislap-kislap.